kay Sisol. O kita kayo, socho mo nga. Kalau ka palutok ta paluar o rabagi kauno. Tay pulikiti mo nga o indao ang sawat. Iban kalau ka palutok ta paluar o rabagi coach. Kay Sisol, weweki kakaranido ki child ren kauno. Amen? Child mo motso kay Sisol, child kinto daw kay Sisol, enuya ang son kakarani ki child on kauno. Okay, pak kamamemoryong kauno kay tao, sudon ken kauno karanang ya. Muin eleleran son uyam kay Sisol. Kay Sisol, kay bangklang songon kay Sisol kaya. Kay Sisol pilmen sa kakarani ki child ren kauno. Kay Sisol level sa usapok child ka chiki lamon ko. Amen? Niyan sa magchay kay Sisol chay ko tok child ak chiki lamon ko. Kay Sisol pil sa usapok child kachorela child so o wiyak kapakap o watak puksarawi. Amen? Kay Sisol aban ano enuya kisen a child memor. Takot kay Sisol puligito mo nga mo nga ora bago coach. What is fasting? Amen. My title is The Importance of Fasting. Amen. Tama kay ten kay Sisol. Kailan na pilwawag. Tama kay ten kay Sisol. Kay ten kailan lose weight. Kay ten imak chay uyamet. Chay uya pag kailan rabago coach. Amen. Kaitan child sansal mo na ramas paramasan kap nga child kosko saya may lang olen tanolong coachman olen kay Sisolo kapakap kaitan child sansal mon aramas kaitan child songan risk kupren coach and risk child ong kupre amen kasampal irawach. May korasen ching tiar na puksarawi. Ang sumak chay kay Sisol chay koto yung tao main coach, melaw, iman karanengu. Ari, muna chay man tulak lang, song isu tuan kasampal, and kay Sisol. Chay bil kilang ma, songan kay Sisol kan, chay lan weweki, meminan puksarawi. Ari ba ang bagumailan kak, inchungiti irapukach. May nagkalawatak. Kayon kay Sisol, o kita rekinta, lokayang wain ta, absolute fast, o kita, socho monge, o pil nimpil. Kak ranew, ransulu. Sangkan. Magchay banglanan, escher payo isa kuno, wiwiya tuwaw. Socho monge, socho nimpil, ranew, ransulu. Miyaw, sangan kay Sisol rekinta, normal fast. So, yung mga nimpil siya. Sa iklanan, matupayo riyaw, anso may Jesus. Kuya kay Sisol, opil Moses. Sa ibil kilang rekinta, partial fast. Sa kakinta, Daniel fast. May, kanga siya, one sugar. Arin rahan riyisa kayo. Ayo, rekinta, corporate fast. Weweki pekonew, pene oya kay Sisol. Kay Sisol ka, koros, magchay banglang, sangon kay Sisol ka, engching nan puksarawi. Emen chay lananak kilang menya, magchay men tatongki, o tatongki yang. Menta, men kakaraniyang kichay, ren kauno, amen? Men ris palutok, men kamela, inangin paluar. Kasyukin ka, sila setan kin tesuk, ong lingar-ngar, ong kanangamal kam kabang kin short temper, pagkasyaman mo ngar kam kabang kin short isa na mo, abong, yemag mo, mingay siya, ay sa mga kay Sisol, kam ka, setan mga kin tesiyuk, nung
Argangit kan check. Pagkak tatong as hamput songkay sarikan kachkachero nan mumping sisi song sejengkay kabananane ak chikila kanangama. Amen. Once mga kasyo feel good, apo? Saan ka rasam? Sula, normal. Ari, kawut walyang kitita, kapakap, watak pugsaraw. Kapakap, watak pugsaraw. Kapakap, watak pugsaraw. Ari, ayun kasambalin kay Sisol. Tama, kay Sisol ban sa child and uya? Ayaw? Aban, sa usa ka child, pag child ta, ak chukila, mon coach. Amen? Chawal riyaw isak riyaw lele isak sulu. First, fasting will help us humble before Him. Amen. Chawal tu riyaw isak riyaw lele isak sulu. Kauno masa ni. Il ansawach kumay kalula ni melelo purotorey. Amay kay Sisol sang omay. Olan mong yung mail and kasaleta amail insiswat. Amail chairperson, amail likokan, soche ichar. Amen? Author and coach ni kay Sisol o sang. Auto ak chukchukla. Ak chukchukla insiswat kila. Olan mong yung mag-coach kan rap-rap kilikilang. Sisol, kayo, yan so magtsakin tao ibang pilita. Rapaki coach nan kapakapo kay Sisol. Match kasalayang coach mag-child ananay. Child suka kuyata me coach mau. Amen? Child lel wasayo me. Miya 80 tier. Ar child anana coach. And sa wasak child. Praise God. Karyaw kay Sisol kinta. Kakeleta at chay kapakap. Magchay bang watak isak isu. Rechuk-chukri isak. Chay bang lang tuwan sisa sa kachin. Kakeleta puchaka ben mga suwat chiatar po niyan sume. Niya mawatong puchak men. Kurailan kausang ngayon sa ren sa palmawan paron ko. Iray siyongan kaus o so tsaka. Jesus ko chok kapakap kaus. Karena puan paron ko tama ka reta ka kaus kisang ngayon sa Ari nan matu isa kisuri isa kayo Jesus masani. Apsongan ngayon southward so tsakin takosang mekot pwe kapakap siya. Nan lokayang way ito na kapakap o kay Sisol. Pusongkat ang kakuyaw kanana kapachayang kapakap o kay Sisol pugan kakwakilang ngayon south. Miya kayo ngayon south magkachiwo. Magkelail. Kailan na koto o kapakap ki. Kay Sisol o kapakap. Puwi magambil anointing in coach, the KD and coach. And amen? Kay Sisol o kapakap kakasampal o child maurin sa ulang. Child mamimiwasat. Ikapakap ki patakwa dyan daw ya dyan patak. Kapanuya, iran pangin ka child. Imay chabin baitang ki yat me child lasin uya child kay Sisol. Sumbar limang sa malar child anana and ekis koto po. Irong tuwan ray ko saya manolin ko chatan ki John Wesley. All manage agin kay Sisol pampaksilu nan wikew. Paksilu nan wikew. Ima kareta revival huyaw. Revival. Karkaryaw kay Sisol pansosa at child kapakap. Pang anointing and coach. Pang kelay po na chay mo. Amen? Kaslu. Kay Sisol pang kawela was a changkan. Amen. Isaiah may sa kwalu wano. Ap isongan kay Sisol may kimperan ki. Kamit pesang sal me
peneyer Israel kan me miminan kenautak o kawela sal me prepeneyer pung o kasalita kala Israel kan me miminan apal. Ay so me Jesus monaw ya ministry kola kay sisolar ran paisak pong paisak. Amen. Anointing and coach ko tiyang bawa. Kay tiyan coach ko tiyang bawa. Murun mo chapta kola. Kapag ki Israel me salitin ang tip, Israel me salitin ang pan kenautak. Tama ya ray salitak la. O yawan ko o ngay solang. Amen? Tiyan na kapag ki po kay sisol. And uyak siya na siya more. May siya ka kuya. Nanwi kayo siya Miss Eumi may isang lel isojok siya mo nga kapag nanaysawo. Wala ko kapatayang Miss Mil Riao, murun mo ut Miss Raneo pon, awar yesak payo, kakpil ran Riao, ran sulu, sin mekach pil mocha effective. Ari kasambal, ang sumutay kay sisol, apan sa wasak child, ani ang ipil pain ngay personally can. Ang sumayuyay kay sisol, ang sumay kapakapki arama sigak kilang manamanin coach at the talk ang matang indame tame matang ke pagi ang so chorus ipachengan sarawi o sa iupene intune ang Holy Spirit erga sampal kay sisol po ang sawasak child ang kakailaili child po niyan sa matay ba ang sawasak Israel me saliti Israel me ananas sawas and so si Israel and salitakla. Imagarataan sa mo chay bang kuila outreach. Tawiya chay tatawagan. So chay lebil. Chay was a changkan. Chay sukak mimicho bus kasi ko chay kuala. Chay lananaw ya chay kapakap. Chay lananaw ya chay kay sisol. Makapungin tayo ma'am. Kay sisol pa ang sawasak chay. When kak Kamela, chiyakati ng inuutok. Amen? Oh, mamiyaw may coach man karamp. Yay wutok, nanachay mo, wutok. Inangin paluwar, inangin kanguti, inangin kailok, inangin lengar-ngar, inangin uwang. Apong, inangin sempak. Inangin paluwar kay image. Pagchailan kak sawa sa and kak Kamela ang kachukoyati itangiti. Actually, lanana kapakap patyang kay season. Tama siya yung sampal kin tama mga pil ka sampal. Chay nanachay mo niya so magchay pulikiti chon machay kila mga o kiyang kao no coach out etak chay. Amen. Kay season niya so maga kay season rap kasula miyang Kasyong mga, kasyapil miyang ang pot. Amen. Abil miyaw na nire. Ar kay sisol kinsawa sa pagchailan kak chiyakiti ng nutok. Yung karon tuwaw riyasak su ikin kalokot paluwarayat o ireti papain ngay paperki iter laktag lang mo rin na ipan kaparak yung mechikan rongamaw. Amen. Ar inang nutok kan parata niya sumchay mamaur inang nutok ari yat mag-child sandwich kin parparatara child alelera ang sa child kay sisol. Kay sisol. Kay sisol, wagutap. Katang mga ananso na mga akawalian kitik kapakap uwatak pugsaraw. Amen? Kay sisol, paansawa sa wado revival. Amen? Coach, mawia source. The imagan kachkiyang chay imagan kita revival. Apa yang semua chay koto o kay sisol chay kaskasalayang coach. One achay tupangki nang karayang koront isu isak payo. Maraban kapakapong niya o kalula o sobe isang swat marawiwiya. Ariban rong Israel sang nanlang makiyang Israel ti Parail kan o ibang purayang kapayata sa Parail kan. Amen? So magchay bang koto kay sisol, rapago coach.
pain kau na masa na yung child. Apan wrong at chay kapakapkan. Ang sumag chay ko to kalula. So pisang tipa child kan. Ang sumag chay bil kay sisol iyan sa un pil rapa ke kochan rapa ke chay mau amen. Mautan chay ban uya chay kapakapo kay sisol. Coach pang kasalayang child sangon tip kay mamira chay mag mawa bisuat. Sangon put kay mamimira chay mag chay matmatawa may po nga po sabong. Kabanda magkapungap ka sabong. Ang so nganin coach kalep mabanta nan kauya sangon naramas kanguti. Huwag kita kalam mo, rak chik lamoy. Amen. Eri kay sisol, iyan soon pil koto, pil rapaki. Autapen mong yung child. Coach and rapaki autapen mong yung child. Amen. So ano? Kay sisol, pansawa sa pagka-child, pag ngayon sa rawi, and kak mangayin totong kag-child. Amen? Yan sa mag-child kay sisol, huya child kay sisol. Huya lag kisena chay more. Pantang kumain na melal. Apan flow. Nang rano pun kak flow. Kacang lamo labo. Nang kak malaw susi kapakap ki. Cang lamo ka. O kak malaw sa kapakap ki. A flow. Amen? Pagkita, kawuya aman suwang kauno. Coach magayin totoong kanu. Karis inanginutok. Kay den an penaramas memorap. Nganin coach. Uya kau kawit na namor. Chay banglang nan uya isak silu. Chay banglang wan paron ko niyan sumaray kay sisol. Kot ngay saraw tatawang kiray nak chay wadak. Riyaw uya isak silu riyaw lel silu. Niyaray kin papakaw no o kay sisol. Niyaray papakaw no o kay sisol. So chumong tanimpil daya tamaray uya. Ha? Nyaray papakaw no o kay sisol. Papakaw no o kay sisol ananay upen. Amen? Ananaw yak siya na chay more. Papakaw no o kay sisol. Ang suma Jesus masa nang sapol mawarong ko. Eko saya tuwan kisakisway. Amen? Tuwan kapakap. Pwede ko saya tuwan pil kay sisol. Jesus pil aylay tila tuwan kay sisol. Kung kita kay sisol, uya may akot kasampal. Erniaray papakaw no o kay sisol. Ngayon sa rawya, masa niyang rail, kumain kachorela, Barnabas o Saul. Tana, ay sa mga kapakabaw kay sisol, kabangkak, rong mo, kapisiyan ngayon sa rawya. Amen? Apankak, ngilan ngayon sa rawya, pan, sanstal. Amen? Tapi nga coach. Tana, niarail kin papa kauno o kay sisol ngayon sa rawi up masa niyang rail kumail kachorela Barnabas o Saul po iranuya tatok may ikilalayang ra. Amen. Niyan sume kichay bil tulaw ya chay pukon rapakita officer kan tay is ma achay bilbil chay lalana bil ko pa na kay sisol o kakab. Amen. Smak chay kiyang nan puko. Pag child tayo, yata pilita, inangat child, ap child pilita, tama ka ng mga amen? And then, puya pilipilin na ramas, apuan pilipilin kauno. Coach and kamaray ni child. Areta na, ngayon sa raw, masa niyang rail, kumain kachorela, Barnabas o Saul, po iranuya, tadok, may kilalayang ra. Irail, ari, ay sisol o kapakap o pulperail, kan Tora o Katar Raila. Amen. Praise God. Last. Tama kayo si Salbaong ya? Abang kiyang child kapay. Amen. Abang kiyang child kapay. Nan matuwanaw ay sa kisulalay sa kwalo. Niya may bangkin kay sisol, iba watak o tipag-chailan ka, kuwa kita misong-song. Kay sisol pa watong chay kapay, the blessing. Niya may bangkin kay sisol, kumaiter kin sarin men pacho, tuwa siya mamalaon kan. Nakin morail, mumun masarail kan, aramas akan NSM maray kay sisol. Niyam kay sisol kita men kasalayang amen. Amen?
Kaya mga salayang nanpungan coach. Iman kumain na siya po, alayer kaching parail. Niya may bangkin kay sisal, kumain, punakta, o usarta. Amen? Aramas chikan enter esa magmail kay sisal. Sa mamaylo siya, kumain siya kilang, iya siya magkasimangi. Wrong. Sa mamayla mamangi amay wiwiya rerkan epan kacun kacungi kumail. Magkamailala hinday man. Armiya lang ta. Sa mamayl makin kacun mangi amay wiwiya rerkan epan kacun kacungi kumail. Amen. Ang sumagchay kay sisalo raprabago coach. Chamchaman. Coach Sam, the Coach Sam bang kapayatak child. Amen? Niya kapayin kay sisol. Niya sumachay bang, wiyan ni pungi. Niya sumachay kotoran coach, o kay sisol, apunakta, usarta, pros. Wiya sa angkan magalagal. Kata mo man masan pacho sila. Laban, kay sisol laban. No, sinulong coach man. So. Kasalita magkakailay. Kata man sang saling aramas. Amen. Ari sa mamayin makin kacun mangi yang may wiwiya rerkan, abang kacun kacuni kumain. Abang rewardi. Amen, child. Ari kay sisol, main ko. Child, kapakapki. Last week, iba kira pastor o iska, tamalaw, i-raise out. Yanana grace. Grace. Right in that grace. Grace wo kita mak. Mak and kachkiyang kel. Bagay pak kapan. Kinmenuyap kisikak pautan. Kelkam kisikak pau ito bongay. Ako na bongay ta. Walang kay sisalo. So, my mom, my worry. Ngay mananay. Ari, kapakap, o kay sisol, ananag kuyak siya na chay mo. Child, ananag paki grace. Grace wo kita. Kochan kachkiyang child, ken. Pag child kak, Miss Eumil. Ranew. So, mo kan may isang tesawas. Miss Mil Riao. O walian kitik kapakap. Amen? Kapakap o watag puksaraw. So, makakailay nan wiko, akakila, Ran Riau. Murin Ran Riau, Ran Silu, may nimpil siya. Kamanuya Daniel Fast, kang wanjuga, o nimpil. Amen. Kailangan na internet, pasangan, kawit chocho, niya. Ari, kailangan ako, kay sisalo, rapago coach. Paimak chay lanana uyamach. Amen, chay sa ulang. Chay lanana, and karkaranayang kauno. Miya blessing coach. Ay sa makawiyam kay sisol. Melel, ni palingan pambil kelay lapo ibandang abambil uya kapay ong palwar. Amen. Praise God. Ari ay iren kay remasa ni. Kapagap kiyang kauno en kachkiyang kel. Pakan ka kay sisol o en uya kisen amaur tachay maur. Amen. Kapagap kiyang kauno en kachkiyang kelo. Grace. Lo kaya ang point, grace. Grace wo kita. Song yo may ananay. And so siya, amen? Kung sumibang ka nagalay, banta, kauno kalap, makachkiyang ya. Ay dan pinay kelo ka. Magabungin da, amen? Amen. Praise and worship and kayo, man lao, pagkachay lang, kachta, de pachota, umagamiwasach. Banda, kasi da, yan anak kauno. Yan anak kauno. Kasi mo itang Christ amor. And we am kauno am son kamor. Ramach. We are ranang kamor. Kahit ang lakap. Aribenin tayo. Magasayk mo itang Jesus. And we am kauno am son kamor. Kakuya kapakapwach. Kakber pa na indamang Jesus. We are ramas pa naman. Magyang niya tipigan. Ranwa chika sa mo kami. And we ay kaun o ay son kamor.
In Jesus' name, amen. Pambagid magtsaga kasinan, all rise humbly.